Nakaipon na agad tayo ng 2,900 points. Ito naman ang pwede nyong ma-redeem gamit ang inyong naipong points. Lazada Vouchers no minimum spend, at Globe Loads. What's up guys? Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng libreng Lazada Voucher, no minimum spend, at load sa Globe ng libre gamit ang TikTok. Kung wala ka pang TikTok, pumunta ka lang sa Play Store at i-download ito. Buksan ang TikTok at mag-sign up. Pwede niyong gamitin ang inyong phone number, Facebook or Google account sa pag-sign up. Kapag tapos ka ng mag-sign up, click mo lang ang link na ito para makapunta ka sa TikTok Treats, na kung saan pwede tayong maka-earn ng points. Ang link na ito ay ilalagay ko sa description or pinned comment ng videong ito. Pwede ka rin pumunta sa Discover at hanapin sa taas ang TikTok Treats promotion. E-enter ang code na ito para makapagsimula ka ng maka-earn ng points. Ang code na ito ay ilalagay ko rin sa description or pinned comment ng videong ito. Para maka-earn ng points, gawin lamang ang sumusunod. Una, follow ang Lazada, Globe at TikTok Boss para maka-earn ng 1,500 points. Sunod, swipe lang pababa at pindutin ang Earn Extra Points. Pwede kayong mag-check-in araw-araw para maka-earn ng points daily. Pwede nyo ring panuurin ang mga videong ito para makakuha ng 200 points each. Nakaipon na agad tayo ng 2,900 points. May ibibigay din sa inyong 1,000 points kung kayo ay makaka-invite ng mga new user ng TikTok. Ito naman ang pwede nyong ma-redeem gamit ang inyong naipong points. Lazada Vouchers no minimum spend, at Globe Loads. Kung natulungan ka ng videong ito, please like and subscribe, at mag-comment ka na rin kung gusto mong ma-shoutout kita sa next video. Maraming salamat!